What is up guys? Mr. Lagalag here, and in today's video, mag-unbox tayo ng Nibbi Carburetor na in-order ko online. So sa Shopee ko siya nabili. So hindi ko siya actually na-expect na dadating ngayong Saturday kasi nga ang expected delivery date neto is supposedly Monday pa next week. Pero yun nga, nakakagulat. Parang yun nga. So totoo yung meme na sinasabi nila sa JNT na hindi ngayon yung expected date mo na dadating si JNT and then so boom, what's up, mother, father. Dito kami para i-deliver ang parcel mo. So yun, I'd like to thank JNT for sending me this parcel na napakabilis. Galang ko, maraming nagbabash sa JNT pero bumabawi sila ngayon. So bali, in-order natin ngayon is Nibbi 28mm Carburetor sa Shopee. So bolted type siya or what we call Flange Type. I-unbox natin siya ngayon. But before that, I would like to thank Motoswabe for sending this shirt. Fruit of the loom, yung quality ng tela niya. And 100% cotton siya. Meron sila different sizes. And they will also sell different kinds of designs. So ipapakita ko lang sa inyo guys. Guys, no? So ito yung t-shirt nila. Front niya is nakasulat Motoswabe. Classic bike, motorcycle parts and accessories shop. So, skull shirt siya. Ito yung design niya. Flex lang natin. So, ganyan siya guys. Tapos, yung sa package, may kasama siyang sticker. Kung nakikita nyo. So, yun. For only 399 pesos. So, mabibili nyo siya sa Shopee. The link is in the description. Thank you so much, Motoswabe, Swabe Garahe, for sending me this skull shirt. Nailibre na rin kasama si Mrs. Thank you so much guys. Pansin nyo, no? May naka-indicate pa dito, fragile. So sana nakikita nyo ng maayos, no? Fragile. So ibig sabihin yan, handle with care. So alam mo naman, pag karburador, dapat maingat ka sa mga ganyan. So yun. Ginagawa mo. So by the way guys, nabili ko pala siya ng 1,900 pesos lang sa Shopee. Link is in the description box. So yun guys, ano pa hinihintay natin? Unbox na natin to. So ang gamit ko is ito. Unbox na natin siya. Slowly. Buksan na natin to. Kita mo naman yung packaging, no? Nakakarton siya guys. So, you can see it clearly on the camera. Tandaan lang. Okay. Box natin. Here. So, yun. Yun. Sa box pa lang, makikita mo na, no? Okay. So, yun. Boom. Yun, lumantad agad. Meron siyang free sticker ng Nibbi. And then, what else? Okay, so mapapansin nyo guys, ito yung heat insulator niya. So lapag na natin dyan. Another sticker, of course. Maraming sticker to And then another one. So this is the shop where I bought the carburetor. Link of the shop is in the description box again. Of course, the carburetor itself is andito sa box. Ayun, so may kasama pa pala siyang instruction manual guys. So it's all in Chinese. Meron palang English instruction din dito. May kasama siyang instruction guys. So, ipapakita ko lang sa inyo yung details nitong karburador. So, yung nabili ko pala is PE 28mm. Tapos, may logo siya dito. Tapos, meron din siya sa kabila. And, sana makita nyo rin yung logo ng Nibbi Carb dito sa baba. Sa may bandang bowl. And dito sa taas. Ayan, so PE siya nakalagay. Sana nakikita nyo, no? And then, sa loob, medyo kakaiba lang din yung pagkakagawa ng karburador na to, no? So, mapapansin nyo, itong part na to, medyo rough. Rough tong part na to. Yung sa bandang loob niya is polished. So, yung madalas kasi na nakikita ko sa mga karburador is, ito polished na kaagad siya dito pa lang sa labas. Hanggang loob polish na siya lahat. Ganon din dito sa kabitan ng manifold natin. Dito sa part na to is medyo rough siya. May bandang gitna is polished. So medyo kakaiba yung design niya, no? Ito yung
idle screw guys, and dito yung sa overflow, pag nag-overflow yung carb. Yung part na to is also the drain ng gasoline, and this is where the fuel line goes. And ito naman yung choke sa throttle. Try naman natin ngayon buksan guys, yung dito sa throttle, dahan-dahan, kasi baka tumalsik to. Oops! So ito siya, spring. Ito yung piston. Ito naman yung needle. And genuine siya kasi before, bumili na rin ako ng piston na to sa mismong Nibbi store sa online. Nakalagay na logo sa loob. Dito pala, sorry. Dito sa part na to. So I hope nakikita niyo yung logo dyan. Dyan naka-indicate. May Nibbi na logo din dyan. So masasabi kong authentic siya. Buksan na natin yung carburetor. Check natin kung ano yung size ng main jet at saka slow jet or pilot jet. So yan. So meron siyang screw sa ilalim. Bali dalawa siya. Pinakabaso niya. This is the floater. Kalasin ko further. Medyo kakaiba yung design niya sa loob, no? Meron siyang nakapaikot na plastic between the jets. So para intact siya na maayos, so natatanggal yan. And yung size ng main jet niya is, taasan natin yung lighting. So yan, 112 yung size ng main jet. And then the pilot jet size is size 40. Kung makikita nyo guys. So size 40 siya. Sana nakikita nyo. So yun. So yung main reason nga pala kung bakit ganitong type ng Nibbi yung binili ko is flange type or bolted type is para plug and play na rin siya dito sa stock manifold ni Keeway Cafe Racer 152. So parang wala na tayo masyadong gagawin. And I hope sana plug and play talaga siya, no? Yung main reason kung bakit ako magpapalit ng carburetor is wala. So bali gusto ko lang talagang ma-try itong Nibbi. Actually yung existing carburetor ko ngayon, which is naka-install dito sa Keeway Cafe Racer 152 is Yoshi R yung brand niya. Yung main jet niya is 115, tapos yung pilot jet niya or slow jet is 35 I believe. So yun. Okay naman siya so far. Nagamit ko naman siya for long rides from Cavite to Masbate nang walang ka-issue. Via Sorsogon yun guys sa Piodoran. So wala naman akong issues na encounter. Smooth naman siya, and gasoline consumption niya is I think 28 to 29 kilometers per 1 liter. So hindi ko sure kung malakas ba sa gasolina yun. Pero okay naman siya sa akin so far. Parang hindi naman siya nagkakalayo dun sa 26mm ko pagdating sa gasoline consumption. So that's it guys. Install na natin to ngayon. Samahan nyo ako. So yun guys, hindi ako mag-install nito, no? So bali meron akong trusted mechanic na pangalan niya is si Jeff. Manir Jeff. Pala sa iyo Jeff ng Kulot Motorcycle Shop. So si Jeff yung nagme-maintain ng motorcycle ko. Pagdating sa engine tune-up at saka yung carburetor, siya lahat. So that's it guys, install na natin to. Let's go!